Pakyawin natin yung tinda ni ate at 3 na lang at nang makauwi na siya. Ay, salamat. 450 ba? Opo. Taga saan kayo? Agit-it po. Agit-it doon? Opo. Binilhan Sa natin Mount Pato. agit-it doon siya binilhan Magtabi namin. kaya po yung asawa ko alas 10 na po. Kaya nabenta pa lang po ako. Ay, ibig sabihin kahuhuli lang yan? Pauwi lang po. 6 na kilo po ito ay napirili na po kagad at bagong huli nga daw. Meron kang lagayan? Wala nga. Uy, kakaano ko pa naman sa sasakyan ko. Plastic? Daw? Plastic? Pakidubli na lang. Mauwi na kayo ngayon? Di masabay ka na sa akin. Maniningil pa po ako. Kasi kung lalakad ka doon malayo ay. Maraming ko pa po yung mga binta ko po. Siya. Ay, ito. Sige, dyan mo ilagay. Dinubli mo lahat yan? Opo. Mainit Ay, na. salamat. Mayroon ka naman din. Sa kabalik agad. Mainit Oo na. nga. Sana yan sa init marunong. Baka mamaya wala nang pira. Mami, singilan yung 50 mami. At walang pa na siya. Baga ito. 100. Kaya, 50. Wala daw siyang biryani. Sarap niya, sariwa. Ito na. May talbos pa ako sa Okay na? Opo. May kumbaga tayong dalang gulay. May pako. Yung dala namin, oh. Kinikit-kit ko yan habang nagdadrive. Hi mga kagwaps, mga kalingap. Palang mainit sa hapon sa ating lahat. Umaga, gabi, for today's vlog. Ay, grabe guys. Kahit na mahirap ang daan nila Carlota. Hey, Jai! Kamusta? Punta kami kina ngayon, Carlota. Wow, grabe. Ang daming mga oh. Kamuti, oh. Nasaan si Carlota, Jai? Mustamos! Shout out Rich Team Evergreen. Especially guys, Ma'am Sisaline, Ma'am Japinay, Miss White from Japan. Kuya Nuni, lika dito, tuloy ka. Anong dala mo? Oh. Mader, kamusta? Aroy, ay, napunit. Si Carlota! Carlota! Allah, si Carlota. May dala akong gamot. Ito na nga ang palpurit. Di ako nakakakuha. Ay, buti naman. At nabili ako. Ako sa labo wala daw. Wala po yan dun sa labo. Sa po meron? Sa dait po. Opo. Naalis pa lang ako. Bakit pa lang ako? Hindi kayo nakabili. Buti na lang may dala ako. Isang box. Hindi kayo nagdating ng fiesta? Aywan, malakas ata ang ulan. Nakalimutan pati namin. Sereno. Sino bisita nyo? Umuwi yung mga kapatid ni Carlota. May dala po kami pagkain at balak namin dito mag-iyaw-iyaw at dito kakain po. Wala lang tayo uling. Ay, patay, uling. Sabay pa. Pero may nabibili dyan uling. Kaya ni, gusto mo ikaw madrive? Jai. Dali na. Hindi pwede kakakain. Pagod ako. Layo ng Paano tayo makapag Carlota, halika dito. Kamusta ka na? Ayusin mo yung damit. Baka merong merong martilyo sila dyan. Madera ito, nakakasabit po. Nakakasugat. Nasugat si Kuya Marlon. Paano kaya natin tumaalis? Martilyo kaya maalis? Nakaan nga din. Baka mamaya sumabit si Carlota dyan. Martilyo po. Tatanggalin na lang natin. Ayan, martilyo. Kumawit ka? Ako naman yung damit ko sumabit. Sabi. Ha? Sabi.
Sama mo na lang si Carlota. Sige. Si Carlota. Naalis na. Para makalabas. Na po. Putpukin mo tutoy, umarang may ano pa. Ano si Matalas. Wala na po. Magano ka na Ang matalas ang natanggal. Sabit ay. Sugat ka. Ayun. Paano yan? Yan na, sige. Tama rin na lang. Wala tayo. Ako'y wala kasi ay. Pagka ano, pag naito ako, pinapaliguan ko na. Kamusta ka na, Tapos, Carlota? nagpapa-make up na siya. Sino kasama niya dito? Ay, sige. Dahil lang sa dito kanina. Hindi mo ako hinahanap kay, Ganda ni Carlota kay talaga. Nanay Zoe? Hindi mo ako hinahanap? Hindi? Bakit? Hindi mo na ako naalala? Agoy. Bakit hindi mo na ako naalala? Ang bilis mo namang nakalimot. Ganun eh! Kamusta mo naman si Carlota, oh? Nuni, halika! Sinuni ang gusto mo lagi pupunta dito. Ganun eh! O Nuni, ikaw mag-video. Kamusta yung si Carlota? Dali. Hindi ako marunong. Hindi ako marunong. Malabo mata ni Mami. Mukha yan ay pitulan di. Kita mo. Ganun eh, kamusta mo naman si Carlota, uy? Masalita ka naman. Kumusta? Kamusta? Naalaala ka man niya ni Carlota. Kilala mo pa ako, Carlota? Ha? Oo. Sino? Sino? Ate Amy. Yung nagbibideo, sino yan? Noni. Kuya Nuni. Opo. Bait. Tawa daw Carlota, tingnan ko yung ngipin mo. Ay, ganda. Ito. Tara, mabili tayo ng matika at saka ano, pang one ihaw. Ganda ni Carlota. Nakalimutan na ako ni Carlota ang pangalan ko. Agoy. Kilala. Akala ko nakalimutan mo na ako ay. Hindi mo tinanong kay Nanay Zoe, bakit hindi ako nagpupunta sa iyo? Hindi? Bakit? Bakit di mo ko tinatanong? Itaas mo daw ito, Mader. Tama rin daw, te. Sexy ni ni Carlota. Tama rin. Pang-asin. Siya, sige. Sino kasama ko? Kaming dalawa? Sino na yung bata? Wala si ano. Baka Nabili. Ha? Grabe, pawis ako. Ay, ang susi di ay. Mabili muna kami ng ano, dito kami mangusina kay Carlota at wala kaming dalang pagkain. Grabe, pawis. Hilaw yung dala namin ngayon ay kaya lulutuin pa. Gutom na kayo? Ha? Gutom na kayo? Ay, shout out! Carlota, miss kita! Basta na si Carlota namin. Ha? Mabuti. Meron ka pang vitamins? Nag-iinom ka pa? Very good. Tuloy-tuloy lang inom ng vitamins mo. At pasensya ka na, di kami nakakadalaw ng parati kasi yung sasakyan kailangan makondisyon dahil grabe ang kalsada. Hirap ito siya ng kalsada nila dito, guys. Grabe, alikabok, oh. Wait lang. Bibili kami ng Carlota ng ingredients dun sa aming pagkain. Tama rin. Puro mantika. Ha? Tama rin. Puro mantika ulit. Bisado mo yung bibili natin. Carlota, sana yung earphone ko. Tama din. Puro mantika ulit. Kaya pala wala sa Okay na, Carlota, malamig na. Napindot ko pala yung taas. Shout out mga kagwaps. Yung ating nag-aabang sa vlog natin ni Carlota. Dito kami ngayon. Nag-atid ako ng gamot ni Carlota. At matagal na rin po tayong hindi nakapasyal kay Carlota simula nung birthday.
Ngayon, yung aming dalang mga lulutuing putahe is walang ingredients. So, bibili tayo with Carlota. Kamusta ang buhay, Carlota? Ayos po. Very good. Hindi mo kami namimiss? Taga dito yung nabilhan namin isda. Taga dito. Ay, taga dito sila. Bumili kami ng isda, Carlota. Taga dito pala yung nabilhan namin. Timba. Titinda na. Kanina. At napadaan kami dun sa doon siya nagtitinda sa dinadaanan namin papunta rito. Kamusta ang piyesta? Ayos lang. Sinong mga bisita nyo? Dumating yung mga kapatid mo? Ha? Hindi dumating? Ang ganda talaga ni Carlota. Hindi nakakasawa ang beauty. Ano, Carlota? Nagkantahan kayo? Carlota? Saan? Meron ka ng alam na kanta ngayon? Ano yung nakabisado mo ng kanta? Para magkanta tayo mamaya. Pagkatapos natin kumain. Makikanta tayo dyan sa tiyahin mong may video, okay? Pabili daw po! Ikaw na, Kuya Marlon, ang mag-ano? Saan na ba yung wallet? Where is my wallet? Kabisado mo ba, Kuya Marlon, ang bilihin lahat? Ito, Nagluto kami ng masarap ni Carlota. Sino yung mga yan? Kilala mo? Ha, Carlota? Sino? Si Ate Jenna. Sino? Si Ate Jenna. Si Ate Gemma. Yun ba yung nagluto ng spaghetti nung birthday mo, nakasarap? Sino yun, si Tito? Pangalan nun? Si Kuya Rani. Yun. Yung nagluto ng spaghetti masarap. Gusto ko nga ulit kumain ng spaghetti na luto niya eh. Kasi na kulangan ako doon eh. Magluto tayo ulit ng spaghetti. Palutuin natin si Tito. Masarap ang tulog mo ngayon? Ha? Masarap ang tulog mo? Masyado. Talaga? Namiss kita eh. Okay. Kaya inaano ko yung kondisyon ng kuan sa sasakyan at mapunta kami. Kuya! Namiss ko yung spaghetti. Kailan tayo ulit magluto? Yung birthday ni Carlota. Kasi mamaya yung nagluto tayo. Wala tayong mabilan ata dito yung mga ingredients. Pa yung maraming lahok ay. Sarap, no? Wala ako natikman ng spaghetti na kayo, maski sa Jollibee ay talo. Talo nga. Yung mga bata doon, pinagdidilaan pa yung laman ng pinaglagyan. Ubus. Simot. Ang sarap pa feeding Carlota, no? Busog lahat yung mga bata. Parang pumayat ka ata ngayon. Parang pumayat ka. Kaya nga. Wait lang, mag-ano tayo. Hello. So, ayun guys. Kasama ko ngayon si Carlota. Nagda-diet ka ba, Carlota? Nagda-diet ka? Wait lang. Wala tayong Bakit walang pandikit ito? Paano ba ito? Hindi dikitan. Yung isa pala na hindi ko dala. Meron ka bang sa bracelet? O dito daw? I-try natin. I-ano natin dito. Para marinig yung boses mo. Magpaalam ka mamaya. Kamo magkantahan tayo. Diyan sa nila. Kompleto na. Magkantahan tayo. Sabi mo, pwede magkantahan dyan. Magpaalam ka kay ate mo. Tawag mo. Tete! Dali. Sabihin mo kay ate, magkantahan tayo sa video, okay? Ano po, te? Meron na kami yan, te.
sabihin mo daw? Kantahan tayo, ate. Kantahan. Kantahan tayo. Mamaya! Wait. Ito lang. Sabi mo magkantahan tayo mamaya. Magkantahan kami dyan, pwede? Sabi mo mamaya. Magkain muna tayo ng pananghalian. Babalik ka mo tayo. Sabi mo. Sino yan? Kilala ka? Hello? Sino yan? Sino pangalan? Kilala mo? Pamangkin mo yata. Sila? Kilala mo? Siya, mabakay na tayo. Sabi mo mamaya, mabalik tayo. Mabalik tayo mamaya. Magbaking yan. Saan ba magbaking dito? Magbabaking tayo. Sarado na natin at lumalabas yung lamig. Sana o, kalamat tayo. Saan? May maalit man yun. Yung tricycle? Hindi, atras tayo. Malis na ba? Hindi pa naman umalis. Ayan, dito na lang ako magbaki. Dito. Kain ta? Siya, ate. Ano pangalan niya kinakain mo? Mani. Mali. Meron pa dyan, alam ko. Ito, sa bag ko. May baon ako kasi minsan pag nagdadrive ako, inaantok ako. Pagpagising ba? Sige na, buksan mo. Gusto. Kompleto na yung ano ko yan, Marlon. Wala. Next lang. Nalipo na lang. Ha? Pangasip. Ipon. Huling mantika, nabili mo na. Langit yan. Oo, sige. May makapag-ihaw pala tayo ngayon. Kaluta, tinatanong mo ako kay mami mo, kay mama mo kung sino ako? Ha? Oo. Talaga? Masarap ang tulog mo ngayon? Hindi ka nagyaya kay mama mo na mamasyal tayo sa daet, ma? Hindi ka kay mama mo? Hindi. Hindi ka nagtanong? Kontento ka na dyan sa bahay? Hindi ka naiinip? Hindi. Ay, hindi. Bunso ka. Bunso ang anak ka ni mama mo. Naman ko, puso yan siya. Kalimutan ko na. Ano tayo? Natin, sobrang init Carlota. Ano? Siya, sige. Tara, let's go. Hindi makapunta-punta dito yung kanyang sasakyan ay yung isa nasira. O bago na naman yung sasakyan niya yan. Maalis na akong September. May gitna laang ano. So, pwede dito sa ano ihaw? Dito? Ay, maiinitan man tayo niyan. Dito tayo. Dito tayo. Wala kaming nabiling ano, wala man pala diyang nabibili. Wala ka nabili ng juice. Yung juice mo pa yan? Yung pa yan? Nagpayat. Pabilis kong pumayat, pabilis kong pumaba. Payat ba ba? Wala daw, nandiligaw. Wala nang ligaw sa'yo? Gusto mo hanapan kita sa California, sa US? Ha? Ayaw Gusto mo hanapan kita doon? Ha? Bait ito si Carlota. Ang ganda nitong batang ito. Mirosol. Makakanta daw yan siya ng pista ay. Antay-antay kayo, Mami, na
Ma'am Rich nga. Ang ulan naman, Talaga? nung ano nito, ang ulan. Yung ko sa mamili, nakalimutan din pati. Hindi, nung birthday nito, ang ulan. Grabe man ang Oo, nagpa-feeding kami dun sa hindi ako nakasama, maulan. So, ginagalitan ako ni tatay paggalit. Nagbabagyo-bagyo. Nag-birthday si Kuya Noni, masama ka? Ala! Wala ka, Kuya Noni. Susunduin mo ito Handa ka dito. naman? Handa ka? Awan daw. Ano daw? Awan daw. Hindi alam. Ano daw? Ano? Aminin ko si Ate Yuniman. Nasaan yung chinelas mo? Ha? Suti wala yan dito. Nangiram ako ng panyo, kakapawis ako, pero nagda ako ng panyo. Mabuti wala yan dito naliligaw. Bakit ang ganda ng katawan ni Carlota ngayon? Nagpapayat ka ba? Katawan ngayon. Nagpapayat ka? Di ka kumakain? Ano ay, nagre-reduce. Ay, marunong siya mag-reduce. Ang ganda ng katawan. Nagkatawa-tawagan yung way. Marunong ka mag-reduce. Yung chan, parang kagaya na doon. Tama yan. Bakit na po ako mag-reduce? Serious? Ate Helen. Kaya dapat ako nalilito. Paano? Paano siya nag-reduce? Para sabi ko din kay Dina. Hindi siya kumakain sa mangga. Sabi ko dito ay... Ano lang, gatas lang. Paridyusin mo si Bina. Isang biskwit. Laki yan siya. Ay, grabe nga si Vina. Pati biskwit. Sure kayo, hindi siya talaga kumakain na sa umaga. Gatas sa biscuit. Si Bina naman kasi pag nakakita ng pagkain, Parang gutom naman. Oo. Nung nag-birthday ni Carlota, sumandok ng pamaulo. Doon din magpunta kami sa beach. Di kasama nila. Sus, sa una-una na dun sa lamisan puno ng pagkain. At kayo na kayo nagkakitaan ulit. Yeah. Pag nandun kami sa kanila, hinahanap niya si Carlota. O, kamusta si Carlota? Oo, hinahanap Hinahanap niya. O, andyan na si Carlota. O, pero niyo. Ay, doon ang Diyos ko, laki-laki na yan. Parang butis. Baba na siya. Umayat nga sa paningin ko. Bayat na yun. Ha? Ano ba talaga ang ano ngayon? Baliktad naman ang paningin mo kay Nuni. Ngayon. Payat nga ngayon. Bayat na yun. Payat ngayon. Nagre-reduce yan. Hindi nakain ng kanin. Ito, ano, Ha? pumayat ito maigi. Matawag ka lang. Inagaw ko lang ito kay Nuni at wala na. Talagang papunta na naman siya. Ayaw nito ni ano, pa-injection. Nakiusap lang, singilin lang na para ano dito. Sige na, pa-injection na naman. Kaya ayaw ito. Sige na, payag na. Hindi, ayoko. Sige na, Ritz. Payag na, Ritz. Nililigawan ako niyan, balikan ko ng Saan po tuloy. tayo maprito? Kung hindi Nuni, ano ka na naman? Raspad ka na naman kung pinabayaan kita kay Nuni. Hindi mo lang yun alam, pero Todo pakiusap niya si Mami sa akin. wala, nakita kong ano eh. Wala ka kung pupunta. Carlota, Wala ka kung tayong dalawa may ihaw? Sige. Isang cup na. Nag-ihaw kami. Kami ni Carlota. Hindi ko yata ano. Ay, nasana yung ihawin? Kami ni Carlota may Kaya tayo yung nandun. Ha? Di ba ito asin? Wala po. Wala po. Tama niyo. Asin ikaw na. Huwag na natin lagyan ng tuyo muna po yung alam. Maglalagyan mo yan. Asin lang, asin. Oo, sige. Saka magiging sarap. Ay, dala namin. May bawang ka po dyan. Sibuyas. Hindi dalang katawan. I-marinate mo na. Alam mo pa, sarap ng ulam Carlota. Sarap ng ulam. Buti marunong ka mag-jeta. Buti wala nandito. Napipigilan mo yung kain mo? Paano? Paano nga? Dali na, pumayat ka. Ang ganda ng katawan mo ngayon. Promise? Ang ganda ng katawan mo. Ngipin. Dapat practicein mong tanggalin yung pustiso mo para mababrush. Tinuro baga sa'yo, paano tanggalin ng ganyan? Di ba? Hindi na natatanggal yan simula nang naikabit mo nung birthday mo. Hindi yan naaalis. Paano yun? Ganun po. Alam ni Jai yun. Alam ni Jai yun, Nay. Di ba? Oo. Ay, si Jay pala ang maalam. Oo. Basta.
Hindi, kung brushing na lang, toothbrushing na lang. Pwede na yun, may toothbrush na lang. Oo na. Tinutot brush Sukat na naman yun. sukat ay. Ganda na pagkasukat ng ngipin. Maganda nga yan, pakasukat na ganyan. Ganda mga Hindi tatanggal-tanggal kasi sinitan ka. pagkatanggal-tanggal. Maganda yung pakasukat na lang. So, toothbrush na lang talaga. Ay, sa baba tayo, mag-ihaw. Ay, baba tayo. Ako naman doon. Hindi natin Ako din, doon baba. Ah? Wala suka. Kaya pag naglagay ako ng sinitan. Bakit? Wala naman Ay, hindi suka. ko alam. Wala. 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 Sabi ko, ilista Kasi lahat. alam mo, ano, Eto! Oh, maasim. kasi Wala kala, lang, yun lang. kasi kala, magic sarap. Pero magbagay si Marlon. Kasi na po, magic sarap. Alam mo. Ayun. Ay, naku, nabuko. Natapon. Sayang. Tama na ito. Tama na yan. Ito, may natapon dito. Sayang ko. Oo. Dayo pa naman ang bilihan niyo. Tama na ito. Ha? Yan na lang paminta. Pinasa na yun. Sino na pala Para kayo? dito tayo kaluta at maaming sa labas. Maingat kami ni kaluta. Nag-on baga? Ay, pati niyan daw. Kung nag-iilaw. Yung naka-charge dun. Wala pa man tong ano? Kumusta ang pakiramdam na ito? Nila pa may pie? Ano pa ito na yung siya tawag? Naiinitin mo. Tara, balik tayo dito. Kuya Marlo na lang dyan. Masyadong matagal matapos yung pag-iihaw na yun. Halika, dito tayo. Ito part 5. Ha? Ay, Carlota, ang Lakas ang pag-iisip mo. Carlota. Tara, dito tayo, dito. Mahangin dito. Baba? Ganda ng dalaga mo, Rich. Oo. Kung ako'y ginag-alis, ay, papalagay ng makeup. Ay, ganda na kahit wala nang make-up. Sa kaya ako'y nag-alis. Kahit wala nang make-up, Carlota, ganda mo. Madam. Tinatanong ba nito si Carlota kung sino ako? Sino ako? Tinatanong ni Carlota. Pag kayo lang, nagtatanong ba siya about sa akin? Ay! Sino sila? Bakit sila nandito? Ay, ano, basta ang alam niya, si Ma'am Ritz, pumunta dito. Pero nagtataka na siya, pero hindi ka nila pa rin. Yan, pinagtatakpan ka na. Pero nagtatanong po siya sa akin. Nagtatanong. Nagtatanong siya bakit wala na siya. Wala. Namimiss ka talaga. Wala ka ng sponsor. Piso pati yan. Hindi sa kanya. Oo. Sponsor, wala ka ng pambiling gamutan. Patay tayo dyan. Buti na lang pala, nagdala ako ng gamot. Mayroong sponsor yan si Carlo. Oo, may nagmamahal dyan kay Carlota. Baka naman madam, si Carlota po. O, di ba? Shoutout mo dito si Ma'am Sisalay. Shoutout. Hello, Ma'am Sisalay. Ayun. At saka si Ma'am, Miss White from Japan. Hello po. Hello po. Si Ma'am Miss White. White From Japan. from Japan. Si Ma'am Dina Bueno, shoutout mo din. At namimiss ka nun. Dina Bueno, kamusta ka mo? Si Ma'am Dina, Ma'am Dina. Shout out po sa inyo. Ma'am Dina. Ma'am Dina. Ay. Ma'am Miss White, ang ganda ng tit ni Carlota. O, hindi niya tinatanggal at komportable sa kanyang ngipin. Ay, masarap na kumain pag may pustiso. Masarap kumain. Hindi ka na nahihirapang Hindi ka na nahihiya, Hindi ka na nahihiya. Talaga. Kaya pala, pag punta ko dito, wala ka pang pustiso, di ka nagsasalita ay. Buti nga, wala dyan nanliligaw. Ang ganda ng bata. Mga latarang aulang, sabi ko.
Nagtingin-tingin lang. Titring na lang dyan. Tinitingin. Nanalo. Oh. Malabas man siya. Malabas po yan dyan. Bagay, pag siya na papaligo na, Oo. nagpapunta. Ang dala. Namiss mo ako? Talaga? Tinatanong mo ako kay nanay? Ha? Tinatanong mo? Ano pa sabi nito, Mother? Ayun lang, mama, pagit. Ayun na, pagit kasi. Mom grades. Talaga? Ay, kawaawa. Kawawa naman si Carla. Wala na, alaki ko, sponsor. Walang magastos sa gasolina. Gasolina talaga. Ala. Pati pala si Mother, alam yung kahirapan sa buhay. Layo kasi talaga, grabe. Nung birthday po niya, kaya hindi kami nakabalik dito kasi yung isang mugs ko, bumiak. Nabiyak sa mga dinadaanan na bato ba? Kaya nga ngayon, dahan-dahan lang ang ko eh. Dahan-dahan lang pagpunta dito. Sa akin lang, pakiramdam ito. Mainit talaga po. Me! Wala, pagtitingin nga ako ng alin mo. Tanong mo si Pianoni, kamusta na? Kaya nang ni, kamusta na? Kasapin mo. Kailan ka mo birthday mo? Tanongin mo magbe-birthday na yan. Kailan daw po yung birthday mo? 18? No, invited ba ako dyan? Sabihin mo, Nalin Invited ba ako dyan? Masama ka? Ha? Dapat pa lang, magpatid ka na kay Jai. Pipick upin ka namin doon sa kuan. Katulad ng ginawa dati. Mas gusto mo yung nakasakay ng pambot? Doon sa kabilang daong? Maganda din. Wala namang ulan nung nagpunta kayo, di ba? Walang ulan? Pipick up kayo doon sa walang ulan? Wala Wala. Yung may pasok na ata si Jai ngayon, hindi na makakasama. Kayong dalawa ni Nanay Zoe ang kasama. Nay Zoe! Nay! May pa ba yan? Sabi ko sa kanya, masakay na lang ng pambot at pipick upin na lang doon. May pasok na si Jai. Ay, wait lang. O, diba? Sana all sexy. Hindi nag-reduce yan, yan ang laki. Sana all, Yung pagpunta lang namin dito. sana all sexy si Carlota. Grabe, sobrang ganda. Laki-laki niya nun. Sobrang ganda ni Dito, Carlota. ay talagang malaki. Marunong siya mag-reduce. Believe naman Hindi na ako. siya nakain sa maga. Bakit si Bina, hindi mo, Ano lang, nagatas lang isang biskuit. Ang galing hindi pwede yung kay Bina. Yung turo mo. Ay, siya nga. Ang birthday nito so manok na ng pulong-pulong, pati Pansin nyo? Pansin nyo, Madet? siya, ako mukha pa. Sabi ko talagang lalaki doon to. Atang ito. Oo nga. Hindi pwedeng gano'n. Sinasaway ko na yun sa pagkain. May Hindi katigasan din ako. makakapag-diet yun. Di siya marunong mag-dieta pag nasa harapan siya ng pagkain. Ang laki na niya. May oras. Nagyan pa tayo to. Tinitingnan ako kasi, Tingnan. kasi yung sinasaway ko yun eh. Uy, ano na tayo? Ba't ang dami naman yung kinuha mo? Nasaan yung dieta natin? Tinitingnan ko Tingnan mo pala. pag nag-dieta, ang ganda. Si Carlota dieta. Di ba? Tinatanong mo pala ako kay Nanay Zoe, bakit hindi na ako nadalaw? Pasensya ka na, yung aking sasakyan nasira yung mugs. Hirap bagang Ngayon nga, pinipilit ko lang yan. Ang bagal na patakbo namin. Patanaw-tanaw yan yan. Pag may natahang auto. Nakagayo na agad ito. Na-miss din pala ako ni Carlota. Ba't ka natawa? Tanongin mo daw ako? Tanongin mo daw ako kung ano problema ko? Dali na, tanongin mo. Sige na, tanong na. Nasa Amerika nanay ikaw. Tanong na. Bigyan mo si Ritz ng apam. Bakit tumatawa si Carlota? Oh. Mother? Tumatawa si Carlota. Oh. Dali na, tanongin mo na ako kung ano problema ko.
Tanungin mo ako, anong problema mo? Kung anong problema ni Rich. Dali, tanong. Girlfriend. Tawa si Lodi, oh. Hindi nga tinatanong. Ate Ritz, anong problema mo? Sabihin mo, dali. Bilis, tanong. Dali na, kasi Kasi rin ang problema mo. boyfriend. Tawa si Ay, Carlota. Carlota, anong problema mo? Ikaw, anong problema mo? Ikaw, may problema ka? Anong problema mo? Shota. Hoy! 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 Naparinig ko yan! Si Kuya Si Kuya Noni na to! Hoy, si Carlota nagsabi niya na. Ikaw, anong problema mo? Shota din? Anong problema mo lang? Anong problema mo? Ay, magpakatotoo ka. Si Carlota nagpakatotoo. Tawa si Madir, no? Walang nagturo niya, Madir, ha? Walang nagturo, ha? Tawa ka, no? Problema natin dalawa. Paano yan? Tayo dalawa, yan problema natin. Tawa si Carlota, eh. Ay, ginoo ko, Carlota. Ay, boyfriend ah. Ang kulit namin dalawa ni Carlota. Ganyan kami pag nagkikita, eh. Lagot ka. Sinabi mo sa mama mo, problema mo, boyfriend. Shoota! Nasaan na shoota mo dati? Shoota mo dati. Di ba may shoota ka nung high school ka? Wala na. Hindi nga, alalahanin mo. Naalala mo pa? Shota? Oo. Siyempre, boyfriend mo nung high school ka. I'm sure may naliligaw sa'yo. Maganda ka ay. Bulong mo sa akin. May naalala kang naliligaw sa'yo. Ano pangalan? Ano pangalan? Bulong ko sa'yo kung sino naligaw sa akin nung high school ako. Tawa si Carlota. Sige na. Dali na. Bulong mo sa akin. Kilala mo pa? Puntahan daw natin. Dali Hindi na na. siguro yung kilala. Hindi na naalaala. Puntahan natin. Gusto mo puntahan natin? Ha? Taga saan? Taga saan? Taga Labo? Mm. Ha? Ay, naalala niya. Dali na. Bulong mo sa akin. Tawa si Carlota kanini. No, Carlota. Bisto, no? Carlota, bisto? Bisto tayo? Ay, naligo ka kanina Si umaga. Noni, wala pa lang problema. Ha? Kanina umaga? Naligo ka na? Sobrang init dito. Anong ginagawa mo sa umaga? Talab na talab. Pagising mo. Ano Noni, yung nakaano siya, yung wala man lang talaga. Ha? Ang alin ka Kaya na ni? sobrang init. Ano dapat ko yan, Uni? May kahoy. At may kahoy. Natanim sana sila ng kahoy. Alam mo, Paghapon, ang ginagawa mo, natutulog ka? Sinong kausap mo? Ha? Pagkahapon. Wala. Di ba tumawag sila, Kuya Jun? Hindi. Hindi tumawag? Mm. Hindi ka kinamusta? Uy, nakalimutan mo lang ata. Posible naman di ka katawagan ni Kuya Jun, eh, mahal-mahal ka nun. Ano? Sayang, hindi sila nagpunta nung birthday mo, ano? Hindi mo sila inanuhan? Pinaalalahanan na, uy, mapunta kayo sa birthday ko. Para masaya naman ako. Pero masaya ka naman ng birthday mo. Daming mga bata, ano? Saan tayo nagpakain? Nalala mo? Saan tayo nagpakain ng birthday mo? Nalala mo pa? Saan nga? Yung alin Nung nagpakain tayo nung birthday mo. Di ba nagpa-feeding tayo? O saan? Saan gawin? nagpa-feeding ba kayo? Opo, nung birthday niya. Nagpa-feeding baga Saan kami. kayo nagpa-feeding? Tinatanong ko nga siya. Doon banda yun eh. Kaluta. Doon yun eh. Doon oh. Sa lugar nyo. Di, doon. Sa pinuntahan natin. Dinila natin ng kuan. Nakalimutan mo na. Sa barangay. Barangay doon ba? Sa may agit-it. Doon tayo nagpa-feeding. Pero nung birthday Madaming niya, tao. dito kayo nakahanda. Opo. Double lang yung handa nito eh.
dito sa bahay at saka dun sa kuan. Nagpa-feeding kami. Ilan na po ang anak mo? Nasa dahil. Nag-i-interview. Ang anak ko, yung anak kong nurse nasa California. Doon kami. Doon ako nakatira, nagbakasyon lang ako para magpagamot yan alanon. Kaya mo maganda.